Hi guys, ito na naman na yung Bisayang Kusinero, Magikero. Meron na naman tayong bagong putahe na ipapakita ko sa inyo. Itong putahe na ito ay titawag namin sa Bisaya na Utan Bisaya. Ang Utan Bisaya guys ay ang mga sangkap dito ay itong spinach, talong. Hindi ko alam kung ano ang Tagalog nito. Ito ang tawag ito sa amin ay sikwa. Sikwa. Okra. Tapos itong sitaw at saka kalbasa. Ito ang pansahog natin. Tapos meron tayong pritong isda. Tapos ito naman yung ating mga sangkap na pansahog. Luya, bombay na buo, tapos dahon ng sibuyas, at saka bell pepper. At ito yung dahon ng tanglad. At ito yung ating malunggay. So, kompleto na lahat. So, simulan na natin. At teka, may nakalimutan ako. Meron pa pala tayong pansahog dito, yung buko. Ito ang tinatawag na Utan Bisaya, pinalibil up ng coconut. Simulan na talaga natin. Okay, bibiyakin muna natin yung ating buko. Actually, tinanggalin ko na ito ng yung tubig. Kinuha ko na. Yan. Kuskusin lang natin to sa pamamagitan ng kutsara. Okay. Ituloy lang natin ang pagkuskus. Okay, tapos na tayo magkuskus. Dahil tapos na tayong magkuskus, simulan natin yung ilalagay natin yung ating mga gulay sa kumukulong tubig. At dahil meron na tayong pinakulong tubig at kumukulo na, ilalagay natin tong ating gabi. Takpan muna natin. At habang pinapakulo muna natin yung ating gulay na gabi, itong ating isda, kailangan nating gawin to sa ating isda. Kailangan nating paghiwalayin. Tuloy lang natin to, yung isda. Tatanggalin natin yung buto ng isda para iwas disgrasya.
Pero mas masarap ang ano kapag ang isda ay inihaw. Pero dito sa amin hindi pwedeng mag-ihaw ng isda, baboy kasi ah delikado, baka magkaroon ng sunog. Kaya piniprito na lang namin. Tatanggalin natin yung buto. Baka makadisgrasya pa. Okay, tapos na natin paghiwalayin yung buto at saka laman. Ito yung ilalagay natin sa ating utan Bisaya. Ito siya, oh. Okay. Sunod natin ilagay na gulay yung kalabasa. Hayaan muna natin kumulo ng 5 minutes. Yung kalbasa, madali lang kasi maluto. Tapan muna natin. Okay. Tapos ilalagay natin ang talong. Takpan muna natin hanggang sa lumambot yung talong. Okay, buksan muna natin. Maglalagay muna tayo ng 1 kutsara at kalahati na asin. Tapos takpan natin ulit. Okay, buksan muna natin. Maglalagay lang tayo ng sibuyas, saka luya at tanglad. Isabay na natin sa paghalo. Then takpan natin ulit. At saka maglalagay na rin tayo ng kamatis. At pasensya na kayo, hindi natin to nabanggit kanina. Ihahalo na natin to. Takpan natin ulit. Okay. Kukuha lang tayo ng gabi. Tingnan natin kung malambot tayong gabi. Dahil malambot na yung gabi, ilalagay natin ang sitaw. Lalagay na natin ang sitaw. Okay. Takpan natin ulit. Okay, buksan muna natin. Tapos ilalagay muna natin ang kinuskos na bunga ng niyog. Yung hahaluin natin. At saka ilalagay na natin yung pritong isda na pinaghihiwalay natin.
Hahaluin lang din natin ulit. Tapos takpan na muna natin. Okay, buksan na natin. Ilalagay na natin tong tinatawag sa amin dito sa amin na sikwa. Hindi ko alam kung ano ang Tagalog ito. Hahaluin lang natin. Tapos ilalagay natin yung okra. Pampalapot. Hahaluin lang din natin. Tapos hayaan na naman natin ang kumulo ng ilang mga 5 minuto pa para tuluyan na maluto. Takpan naman natin. Okay, buksan na natin. Wow! Sarap ng amoy. Maglalagay lang tayo ng konting bitchin. Konti lang ha. Yan. Tapos ilalagay natin tong bell pepper. Tapos ilalagay natin din yung dahon ng sibuyas. Haluin natin ng konti. Tapos ilalagay natin yung tinatawag sa amin na albati. Haluin lang natin. Halos tapos na tayo. Tapos ilalagay natin ang dahon ng malunggay. Tapos haluin natin ng konti. Konti lang. Huwag nyo haluin masyado, baka mapait yung ating sabaw dahil sa malunggay. Hayaan natin ng kumulo ng 1 minuto. Pagkatapos, lagyan natin ng konting magic syrup. Konti lang. At dahil luto na, i-serve na natin. Ito yung ating lalagyan. Lalagyan lang tayo ng konti. Okay. Tikman na natin ang Utan Bisaya pinalevel up, pinasarap ng coconut. O, ito na. Tikman na natin. Init. Tikman natin yung sabaw. Ang sarap. Tikman natin yung laman ng buko. Ito. Ang lambot. Tuloy ko lang ang pagkain ha. Masyado pa mainit. Alam niyo ba kung paano ko ito natutunan? Ang Utan Bisaya pinalevel up ng coconut. Nung pumunta kami sa bundok para magputo ng kahoy, wala kaming dalang ulam.
tapos may dala kaming bigas. Nagsasayang kami doon, tapos may nahanap kaming mga gulay sa mga tinanim sa ng lolo ko. Tapos nakita ng kapatid ko na si Glenn Parahinog, nagluluto siya ng utan Bisaya. Tapos nagtataka ako bakit ilalagyan niya ng niyog na nung hindi pa matigas itong buko. Nilagyan na ng buko. Tapos pagkaluto, grabe, ang sobrang sarap. Sobrang sarap talaga. Kaya kung sino hindi pa nakakalam at hindi pa natuto magluto ng utan Bisaya, pinalevel up ng coconut, dapat matutunan nyo na dahil nakita nyo na kung paano ko niluto, paano ko ginawa. Nakita nyo na lahat. So ito, tuloy ko ng pagkain ha.